Hey, good morning. Time check tayo. Anong oras na? 10:30 in the morning. Magsisimba kami ngayon. Birthday ni Ali. Pero nasa sila? Nasa Mexico. Kasama niya mga tatlong bata. So mag-start tayo ngayon ng weight loss challenge. So ang pecha, yan o. Okay, yan ang pecha ngayon. May 26. Birthday ng anak ko. Ngayon. So, happy birthday, Ali. So, start tayo ngayon ng weight loss challenge ulit. No rice! No rice ulit! No rice! Kaya natin yan kasi tumaba tayo eh. So, lumakas tayo kumain. Pagkatapos natin makat yung ating totally yung no alcohol, zero, nothing. So ngayon medyo lumakas tayo kumain, pero ngayon babaguhin natin. So tanggalin natin yung kanin, no rice tayo, no rice. Tapos exercise, so ibalik natin yung dating sigla natin ng pag-i-ensayo, pag-i-exercise para sa ating health. So i-weigh natin, i-weigh ko, siguradong mabigat ako ngayon. So tingnan natin anong weight, timbang natin ngayon as of May 26. Okay? Yan. Tapos everyday vlog ko yan para ma-inspire ako. Para lalo kong magpursige, ma-motivate. So yan, tingnan natin. Ayan. Medyo mabigat po ako ngayon. Okay. Damn, see? Ang bilis kong dati nasa 155 na ako eh. So 162.8. 162.8. So yan yung current weight ko ngayon pounds. So kailangan bumaba ako more than 10 pounds within 3 months or more. 10 pounds ang goal ko within 3 months, more than 10 pounds or more. Ang kailangan malus ko na weight. Gagawin ko ngayon more on aside from no rice, back to no rice ako, nagawa ko na rin yan dati. At ito, mag-juicer ako. Ito ang gamit ko, yung bigay ni Angel. Yung regalo niya sa akin ng Christmas. Ito. So, gagamitin ko to para hindi ako mag-crave ng kumain. At instead ng bread ng gabi or pancit canton, ito yung ating gagawin yung juicer na lang tayo. Para sa ating 3 months na kung patuloy-tuloy natin all the way, maigi kasi nagawa ko na yun dati eh. More than I think 8 months ako or 9 months ako with no rice. So pero kaso nga lang malakas tayo sa pancit canton eh. So anyway, motivate ko lang sarili ko ulit na maging active at maging watchful sa aking kinakain, especially malakas tayo kumain ng rice. Okay? So start tayo. Ulitin ko ang petsa ay May 26, birthday ng anak ko. Happy birthday sa iyo, anak. Birthday ni Ali. And May 26 Sunday. To be exact, May 26 Sunday, 10:30 AM. So every day, gagawin natin to para sa ikakaganda ng ating kondisyon. Okay? At sana ay ma-inspire din yung iba na maging healthy rin. So wala pong to. Kumbaga pang sariling lang to, kagustuhan. So yun po yung ating weight, target ko 10 pounds or less within 3 months. So samahan niyo po ako sa aking weight loss again. Sige lang. Again. Babush ka Ilocos, Pinoy.